Naka-high alert na ang Sibuko at mga karating na bayan sa Zamboanga del Norte matapos dukuti ng Amerikanong vlogger na si Elliot Eastman noong Webes. Ayon sa PNP, bumubuo na ng task force na tututok sa kaso. Katuwang dito ang Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Ayon sa PNP, meron na rin silang persons of interest. Tukoy na rin ang dalawa sa apat na armadong lalaking tumangay kay Eastman nung pinasok po yung bahay po ng uh, biktima ay kasama po doon nyang kanyang asawa at yung kanyang mga in-laws po at uh, accordingly uh, doon sa mga nakausap na mga witnesses one of the suspects ay apparently ay wala naman po uh, wala naman pong ng uh, takip sa muka at uh, nakita po doon na sinasabing inaayos sa uh, di umano yung uh, isang bangka po doon. So may mga composite uh, artist sketch na po tayo nung ipinakita po itong uh, picture po na ito, even doon sa mga rogues gallery po natin ay na-identify po na mga witness. Nilinaw din ng PNP na hindi mga pulis ang mga dumukot kay Eastman. Anya, inaalam din ng PNP kung sa anong grupo nabibilang ang mga sospek una na rin dineklara ng PNP na Abu Sayyaf Pre ang Sambuanga del Norte. They are now conducting operational research to confirm whether itong dalawang persons of interest natin isa associated or at least affiliated sa Abu Sayyaf Group or any local terrorist group operating in these areas po. Dagdag pa ng PNP, hanggang ngayon ay wala pa rin natatanggap na komunikasyon mula sa abductors ang pamilya ng biktima Indikasyon na maaaring hindi ito kaso ng kidnap for ransom. Matatanda ang naiulat na sugatan si Eastman dahil nabaril sa paa noong tangkain nitong tumakas. Sa so ngayon wala pa tayo natatanggap any proof of life, wala din even ra ransom demand. So um, pag uh, mayroon naman silang chance talaga na maipagamot siya, pwede naman po sa paa yung tama ng ating ma kinumpirma din ng PNP Region 9 na nitong Sabado ay nagpunta sa Siboko ang ilang kinatawan ng FBI. oh, so... uh, sir, nag-coordinate nag sila sa ating local police at bumisita sila sa Cebu po, Ano po yung purpose nila, ma'am, for, for the visit? Uh, for updates and kung ano man po, tulong na pwede nilang ibigay sa amin. Masinigpitan na ang seguridad sa bayan at paligid ng Cebu ko, habang patuloy ang paghahanap sa biktimang si Eastman at sa kanyang mga abductors. Para sa agenda, Francis Polbe, BNC.